Direct. Magwalis na. Magwalis ka na at mag-iinaw ako. Hello po. Good. Hello, good morning. Good morning po. Hello, Jocelyn. Salamat sa pagdalaw. Salamat sa thumbs up. Magpi-play po ako. Tapos, maglilinis na ng bahay. Tapos, mamaya, yung iba, saka ko babalikan. Wait lang, Jesselyn ha. May ini-on lang. Bagal ng ano? Computer.
Nagluluto ko yung aking computer. Loading lang. My goodness. Wait lang ha, Jesseline. Naglo-loading lang. Hindi kita ma-play. Hello po, kumusta po kayo? Ilang araw na rin ako hindi nakapag-live. Thank you po sa thumbs up. Wala ka nakakain talaga yung ano. Wait lang. Yung computer. Hindi naman siya nagana. Wala. Ba yun? Computer na ere. Hello, Anin! Hello, Autoka. Thank you for coming back. Onin, ano? Naka-withdraw ka na? Walang Diyo. Ang hirap pala nito. Ang tagal natin makaipon. No. Kaya, nakompleto mo na ba? Anin? Ayaw na naman gumano ng mouse. Kunin mo yung cellphone niya, ang balan doon sa labas. Sa may washing. Pagkabog, di pa ako naglilinis, mag-play muna ako. Taan ko muna si Jazzy. Aray ko. Si Jazzy. Okay, naka-play na kay Jessie. Hello, Tawisnam. Great fight. Anin, great fight. Itong cobra mo. Cobra.
Wala talaga. Hello! Hello po, magandang tanghali, magandang umaga.
Sunod natin ay si... Okay, +1, my dear. Hello, Auto. Just wait for a while. I will fix my computer. The keyword is not responding. Sa araw gabi. It's not. Oh my God. My computer. Okay, I'll fix it. Oh my God. Super hot. AutoCAD. I view your video, Valdezir Cavalcante. And then +1. Wow, my God. I will subscribe. Look at this. Araw gabi, nasa isip ka, napapanaginip ka, saan magpunta? Araw gabi.
What's happening to the Philippines? Philippines. No signal. No signal. Kelutab. Oops, nagkaka-problema. So, ito yun. Oh, so meron na. Ang dami na. Super hot. Ah, what's happening? Press. Hoy, saan ka, Buda? Hoy, quiet! Hello po! Magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong pagdaan sa bahay ko. Paiwan lamang po ng komento.
Araw-gabi nalalasing sa tuwa. Hello po, Don Dandy. Hello po, Dandy. May account ka po? Check natin yung account ni Dandy. You have only 35 subscribers. Oh, ang sagwa. Ba't ganun? Wika ng paglalarawan, Pilipino. Mga komento naka-on. Oo naman. Channel. Okay, tapos tayo mag-watch.
Hello, Minda. Hello, ate. Last one, ate, ah. Yung isang, account ng aking, alam na. Mag-harvest tayo ng buko sa new. Ba't kaya English ang lumalabas din ng mga chat? Dito naman sa ko, Tagalog ah. Sa settings ko, Tagalog. Click to rate ng mga impression. Wow. Mga manonood. 8 na pala manonood. Bakit kailangan puso ay masaktan? Pag maintindihan ang siyang nararamdaman. Kahit iwas ay naroon sa damdamin, mga yakap at halik ay madarama pa rin dahil tanging ikaw ang lahat. Nung mawalay ka ng minsan, mali ang lyrics. Bakit kailangan puso ay masaktan? Ayos lang. Eto, hindi pa rin nagsisimulang maglinis, tanghali na. Nauna naman ang katamaran. Ang sipag mo din, Ate Luz, no? Mo, ikaw lang nag-harvest. Tulungan na kita magbuhat ng hagdan mo. Naroon sa damdamin, mga yakap at halik ay madarama pa rin dahil tanging ikaw ang siya. Ang galing, bakuran mo to, Ate Luz. Ang galing, ang ganda ng bakuran mo. May space ka.
taga saan ako? Batangas. Dito sis, sa Batangas. Santo Tomas, dito sa Pabundok. Kaya katulad po, mayroon din akong space. Kaso lang parang mas malawak yung bakuran mo. Tapos patag pa. Sa akin kasi parang ano kasi to, turod ng bundok. Alam mo yung turod, yung malaki. Yung ganyan-ganyan lang yan. Tapos marami na kasing kulungan ng kulungan ng mga manok, kaya halos wala ng space. Hugas muna ako ng plato, guys. Uwi ako ulit manood sa inyo. Kaya pa naman newcomers, si pa lang, si Ate Luz. Lagi kang nasa isip ko. Tangan na ang kapili, hanap ng pusong siga. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang ibigin ko, ikaw lamang. Habang ako'y nabubuhay, lagi ka nang sa isip. Dahan-dahan anak ha. Maging panaginip, mga sumpaan kahapon. Yan! Ang gandang liwanag ng init. Doon ka. Lagi kita. Ilan pa pera mo naiwan? Bakit wala na? Oh, wala na hindi na hindi. Mamay ko, ha? Wala na dito. Wala na pagkain. Paano? Wala. Amaya daw. Baka may pasalubong siya. Malay mo lang. Dapat matalubong ko. Hindi. Apple. Tama na, naglinis ka na nga. Naglilinis ka na naman. Hindi ako mabubuhay. Sabi mo kay Secret, magbukas ng isang malaking soft drink. Matigre!
palitan ha. Palitan mo lang na kinuha mo. Maadik daw si Buda, oh. Sabi niya. Buhay pa rin itong isang to. Eh, pinapakain mo naman. Ako pinakain niya kaya. Mabili ka ng pagkain niya. Dapat pinapalitan mo rin kung tubig niya. Hindi rin kasi maganda kapag malabo. Ang tubig. Dito lang naman tubig. Bakit nasaan? Mamaya na yan mo na muna sa titirang na lang. Guys, tignan nyo yung yung isda namin. Naglalangay. Hello, Jesseline. Nag-watch na ako, my dear. Pero mamaya mag-watch ulit ako. Maghugas lang ako ng plato. Lagi kitang nasa isip. Mga hindi niya naman nilagyan ng tubig ito. Wala lang namang iinitin mamaya. Ay, hello po sa bago po natin. Welcome po sa aking channel. Wait lang ha, lalagyan kita ng moderator. Maglalagay lang ng tubig. Lumang tubig. Kaya yung masarap yung sa'yo. Si Ate Pinay. Anak, ay lagay mo to doon. Guys, inom tayo ng soft drinks. Mama, sa kiss yun hindi. Nakakauhaw. Hi, Ate Luz. Sarap. Ang sarap ng soft drinks. Mainit na kasi. Ala. Ang haggard. Ganun talaga. Kung na magdali ah. Hmm? Tapos alog-alogin mo para ano. Para yung tumaba. Para yung
Hindi ko kayang diretsuhin. Maya, o tayo-tayo natin. Maybe it's you. Buda! Kuhanan mo ako anak ng ano? Ng tabo. Wala akong tabo. Alog-alogin mo ha. O diba, tanghali na pero yung hugasan namin ng pinagkainan ng umagahan, hindi pa rin nahuhugasan. Kasi ang kabataan ngayon, kung hindi mo na utusan, hindi nakikilos. Aray mo. Nandiyan si mama, kaya pwede. Yung bakit nakaharap yung mukha niya. Okay lang, hindi siya okay lang yun, basta nakikita siya. Di ba, ma? Pero wag nang sasanayin, anak, at baka maano na naman ako. Wait lang guys, natapon ko lang tong ano. Bigla. Walang pupunta sa live ko ha. Bago ko lang. Shake. Tapos, iganto mo, para, wag mo higupin yung lock. Yung lock. Doon ako tatambay sa labas. Sayang kasi kuya, walang almusal no. Greg, dali mo nga yung hugasan na nandun sa ano anak. Ma, almusal daw, sabi ni Sandray. Yung nandun sa sa tindahan, may hugasin pa doon. Ma, tinapay daw. Hindi ko alam bakit nakakarating doon. Hugasin. Inom tayo juice or coffee sins. Kape? Mamaya. Nag-iinit pa yung katawan ko, sis. Mamaya na ako magkape. Lagi na lang sa isip. Si direktong pinag-inuman ng bote. Baka naman pwedeng ilagay mo na doon. Ha? Yung pinag-inuman ng bote. Ba't kasi? Saan? Ayan. Nagkakape ka ba, sis Luz? Oh, sarap. Soft drinks naman sa akin. Sige, ikakadisgrasya niyo yan ha, sa kakulitan niyo yan. Walang kusa ang kabataan ngayon pag hindi mo napukpukin. Na, si Drake na.
Hindi mo pukpukin na, yung ibig ko sabihin yung utusan ba na, ay, mag-inaw ka na, hoy, magwalis ka na. Ah, kailangan pang isa-isahin yung trabaho nila. Kaya ako na lang maghuhugas. Nak! Nak! Balisan mo yung kwarto namin. Dali. Hindi ka nag-inaw. Ako nag-inaw. Sino schedule ba ngayon? Si Ambal, di ba? Mamaya na lang siya. Basta may kwarto na mga po. Ano po? Drek, tubig daw. Drek. Nabili. Jenna? Ano pa ba bibigyan mo? Ano sabi ko? Hello, Mohan! Welcome! Welcome back! Thank you for visiting. Hello, darling. Good morning, darling. Good morning. I'm busy again. What did you say? Like Jan, darling, and I am from India, darling. You are looking very, very beautiful in this green dress. You're joking, eh?
Well, thank you. Thank you, Mahan. What again? So nice your smile and hairs. Do you have channel, Mohan? Do you have channel? You have. Drop it. Bye-bye, darling, and I love you. Okay, take your time. Thank you for coming. Drek! Linisin mo na tong mesa, anak, at ano. Kumain na kayo, nialaading mo. Andiyan ka pa, sis Luz. Thank you. Kuha ka ng isang ano doon. Mamili ka kung anong gusto yung ulam doon. Ano naman? Kain na kayo at matutulog ka ni Ading. Mamili ng ulam? Sobrang init. Grabe. Wow, ulam. Sabihin mo kayo si Drek. Kasi direct. Patingin. Hoy, ba't gamit ko yung ano ni Kuya ambal mo? Sige, pag nasira mo yan, tignan mo lang. Hindi, kakasarap parang. Ano ba yan? Finger strip yung ambal na binili niya. Huwag nangingialam po. Andre, Sira mo yan, tignan mo. huwag nangingialam anak at binili niya yan. Nakita ko lang nun. Galing pa yan kay Kuya Ryan. Dito. Hindi mo naman kailangan yan. Sinuot ko lang. Kaya naman nagsumakot. Sandray, tara, nood tayo. Sandray, tara, nood tayo. Rayo. Rayo. So hot. Ha? Mm. Pwede itong century? Oo, para may iba naman yung hindi ba. Puro ano. Wow. Sabi ng tatlan ka. Ha? Gusto sigawan. Tag. Itabi mo yung suha. Ayan, masukal o. Tapos pwede mo rin mama. Nakakakaba. Oy, ganda mo! Sumi yan. Andre, maligo na. Nahihilo na sila. Masabay na sila ulit. Sino? Sila Kuya Mbal. Bakit hindi mo na-uwi si Kuya Ambal ah? Kung kunti na lang tuloy natin ulit. Ano? Bukas. Ngayon,
Tayo na ulit. Kaya, uuwi po kaya dito.
Lahat ng nagawa, ikaw lang ang tama. Bigla na lang nawala. Yung walis na Sandray? Diyan natin sa kwarto namin. May dalis ano? Ano yan? Ilan? Ha? Oh, yun na. Gusto mo na ako ng dos. Tapos hindi ka ng dos. Dos, ilagay mo na dyan. Yung kulang niya sa kamen. Kailan? Yung bumili ko ng kamen. Sagalin mo lang. Ay, kulang pa rin kanina kami. Ulit mo. Ay, naku, magbalance-balance ka ng piso-piso. Dahil hindi naman sila nagbabalik eh. Yun na nga lang yung tubo mo. Sabi ko sa inyo, pag kulang ang pera, huwag nyo nang bentahan kasi hindi naman sila nagbabalik. Kahit sabihin na nilang madamot tayo. Eh silang may kasalanan eh. Magbabalance sila ng 2 piso. Wala din na ang bumabalik. Asan pa ang tubo mo sa tindahan? Kaya pag kulang, huwag nyo nang bentahan. Kumpletuhin mo na niya yung pera niya. Hoy, ba't kasi ganyan naman ang pag-electric pa nyo naman? Nilagay ko na nga lang dyan. Ayun, tanggalin mo yun. O, tulungan mo ako sa dress. Magtanggal tayo ng mga hanger. Magtitiklop ako. Isa ng Jesus sa ano. Itaas mo yung electric fan para nakaka-electric fan naman sa ibang tao. Ayusin mo yung hanger ha, isang way. Pag puno na yung kamay mo, ilagay mo na doon. Kung paano, kung ayaw mo na, paano ba?
Umalis ka na sa kwarto namin? Kala mo okay eh. Ganun. Yeah. Ano na ako? Mga dalawa lang siguro pipiliin natin dun sa damit mo. May dalawa na lang yung nagkakasya sa'yo dyan. Ang palit lang. Ang ganda lang nila sa ito. Edit 5 araw yun, edit 3 lang pupusin ko. Hindi, may bibigyan na kasi kung isang balance. Bago pa daw yung sabi ng tito. Magagawa ko ng kayo dito mo din yung ano. Ang pangba. Sabitan nila kasi ikakanda halong-halong dami. Anak ko eh, sabit mo din baka may bakante sayang. Dito nito tayo. Ibalik na natin sa dati yung costume. Sige natin. Alam kung paano. Okay, all right. All right, okay. Yan.
Ganda na. Nagwalis ka na ba dun sa tindahan, anak? Ha? Sandray! Buda! Sandray! Buda! Ano nga labas? What? O, sama ka daw kay tita. May ulam si tita doon. Paga, narami daw. Ah. Mamang cook daw. Mama. Mangkok. Nasaan si tita? Tanong mo kung mangkok na to. Mangkok ata to ni tita. Dito ilagay yung atin. Eto, ibalik mo sa kanya. Tapos ito yung paglagyan ng ulam. Mga ba ang pusa pag nagmamahal na ay sadyang nagkabagtataka. Hanging hiling ko sana'y makita mo sa maghapon at sa magdamag. Nak, may nabili. Ano yan? Meron. Ang init sa Pilipinas.
Ang hilig mo naman kasi dahil dumaan ng dumaan. Sabak. Mahasan yung phone. Saan yung cellphone ko, ma? Andun sa kwarto. Bye-bye. Punta ako. Uy. Ay. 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 Parang gabi nasa kakain ako. Hoy, Buda. Bakit ka nag-fake ka? Araw-araw. Da, higa na kayo doon, higa na. Ayaw niya daw umiga, ma. Ayaw. Wala man. Ayaw yan. You want to eat? Nais na ako. Ah, tapos ka na? Oo. Okay. Ay, blanket ka. Oh, clean na. Ah, nag-toothbrush ka na po? Oo. Mm. Down, down, down.
saan daw si Miming, please. After, pagkatapos ko kumain. Sabihin niyo matutulog kayo. Tayo, sleep na kami. Gusto ka, pinatay mo. Bakit pinatay ni Brian yung computer? Nako! Why you close? Siya, go na. Sleep ka. Tito sleeping. Pagkagising na nila, ha? Saka kayo mag-play, ha? May sa bahay ka? Pag hindi daw, magkapag ng hindi, Ria, bawal yan ang candy. Bawal muna. Tulog ka muna, ha? Paggising, pwede na mag-candy, ha? Sili. Hang. Patay gutom yarn. Sili. Ay, Apo, no! Don't play! No. Go na! Sleep ka, sleep. Makasubok na ba? Ay, ito. Ang sarap yan eh. Amat ngay. Tulog na, anak na. Jack, nabili anak. Sarap sipsipin yung ulo. Nakbantay mahagat po kaya ang kanin.
talaga itong kanin. Bakit kasi ganyan kayo naman magsaing, anak? Kahit ilang apoy ko na wala, hindi na nahabol. Hang. Ayoko na ng sili. Hang. Kain tayo, ulam tayo ng isda.
Guys, alam nyo ito na suman? Galing pa to ng Marinduque. Ngap. Hello! Magandang hapon! Hindi mo naman pinapalitan tong tubig mo, Buda. Baho-baho. Magandang hapon po.
Hello po, good afternoon. Kumusta pa? Heart! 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 Balik ka? Wala akong pagkain. Joke lang. Wala. Wala naman pagkain. Layas ka na doon, layas na. Tawagin na lang kita kapag may pagkain na. Dali. Yung aking meow meow. May lola, oh. Sige na, layas na, ha. Tawagin na lang kita kapag may kakain na, ha.
Ligo ka, ligo.
Yan. Yan lang musdan. Lumakul tayo tama. Ha? Wala ka?
Hello, Basja? Basja? Hello, Basja. Ah! Tahimik, tahimik. I just wanna let... I-watch natin yung iyong video, MMD Mix Vlog. Ano, MMDA? BMM. MMDA ba? BMM. Unboxing new power tools. Okay. Monetize na rin siya. Anong 26k subscriber ba naman eh? Hindi pa dali. Congratulations! Hello sis, Luz. Naligo ako. Di, pinatay ko yung ilaw kasi mainit. Hello, my personally. Dalawang beses. Dalawang kurot. I was the cow. Okay, winawatch ko muna si Boss Ja. Dito ko na lang panoorin si at si Sis Luz. Apat na. Baka hindi pa nakadikit tong Anim, pitaw. Pero ang alam ko yung to. Hindi ko pa nalalagyan ng moderators. Nag naman si Mama eh. Sampulo ko dinali. Ayun, ano na siya pala. Luz. Ate Luz Minda. Watch ko muna. Bago si my personally. Hindi kayo matutulog. Talagang, yun sis, hindi pa nakadikit yung isang ninja ko, Ate Luz. Ang cute ni Ate Luz. Ang kulit. Ang kulit. Ang kulit ng mga video mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boss Ja, naka-play ha. 13, 14, 15, 16, 17, Na yun, na yun. 20, 21, Boss Ja, unboxing. 29, 30. Ayos, doon ka sa baba, di ba? Doon ka di ba? Doon, alis, alis. Okay, naka-play. Naka-play din sa Ate Luz. Next ka na Ate My personally. Matulog na kayo anak. Hapon. Tumahimik na. Buda. Let's sing Merry Christmas. Hello, sis. Nakasalang pa si si Ate Luz at saka si Boss Ja. Si may personally naka-line up. Mali sa akin, bakla. Mali ka. +1 to Ate Luz ha.
What is that? You have a pasalubong to me? Pizza! Yung isda, saan? Where's the pizza? Ayun, gagagawin Buda, hindi pa tayo gigising ha. Hindi pa nga nakakapagalaw. Si Dre, pizza na ka. Pizza! May pizza! May pizza! May pizza! Pigsa! Teka. Yung game ako. Pizza, Buda. Pizza. Pigsa! Aking pizza. May favorite. Sino? Akin sa niya ang bagita. Nandyan. Bakit? Bakit naiyak? Kaya niya pizza. Mura lang pala mga pulo dun sa 168, ha? 167 ba yan? Magkano? Pero nakakuha na kami dito sa Victory Mall. Oh? Nag 500 yung bag. Tapos nung pumunta kami dun sa ganun din ng mga klase. 160. Sabi ko nga sa'yo, mag-ikot-ikot muna kayo. 200 plus lang. Mm. 300 plus yung Mm. Visit na mga yun sa Victory Mall. Ay, kami dito yung sunrise. Hello, Sir Ted. Hello po. Asan kayo? Kakauwi lang naman. Kaya, ma'am. Nawan? Oo. Ryan! Kuhan mo. Mamaya, Sir Ted, ita-thumbs up ko yan. Kaya Cedric mo, boss, nakakuha na. Siya. Uy! At kami yung sunrise. Ay, tumigil ka! Ito ba po? Ay, dito din ay gambal pa. Ang bago ko ka pang pizza mo?
Sa talampakan. Ah. Hmm. Ha? Ang laki na nandyan mo. Itapon mo na karot yun. Pinagdumaan naman na yun. Bigyan lang sa'yo yun, di ba? Gugublehan ko na to. Bigan ng balok. Mahina yung ano niya kapit. Gugublehan ko muna yan bago mo gamitin. Okay lang, tagal to kalaki? Oo. Okay lang? Pag na-plancha yan, pipit pa yan. Ay, bibit pa to ta? Oo, pag na-plancha. Ito yung uniform ko daw. Tama ko po na ako. Mas malaki-laki na kayo sa dati. Hindi ko po na ako. Hindi ko po na mag-ambal na yan. Awan? Hindi nga kami nakabili ng lunch bags namin eh. Tsaka medyas ko, dalawa lang. Sabi mo na. Pero kung doon tayo bumili mo, pumunta sa 67, marami yung tira, mga 1,000 siguro eh. Sabi mo na lang ako kung daw to. Kung nga pala dahil sabi mo. Bakit? Kuya, tika yung binili ko. Sabi niya, Puma, palito. Eh? Tara! Tignan mo dito ako. Tinutulungan niya yung bago mga mapyo. Hoy, ba't ka? Makita lagi yun? Pati nga may tumbler. Ay, ang nipis naman yata. Sinukat ba ito ng ban? Malaki nga sabi niya, lalaki pa daw. Oo. Ang laki talaga ya. Sabi sa'yo pa eh. Pati yung t-shirt na malaki nila namin dalawang laki. Kung sa kanya, tignan mo, halos kunti lang yung laki niya. Size na to ni sa drip ya eh. Halika rito. Halika rito. Tingnan mo. Kunti lang yung ano niya. Ang laki talaga ya. Meron tayong sinusuot, maliit naman. Kuya! Tingnan mo yung tumbler ko. Oh, tingnan mo. Kunti lang yung ano niya. Ha? Malaki niya. Parang malaki lang tignan. Kaya, Ha? pinasuot ko naman yan. Kaya, Tumbler ni Papa. Ha? Nino? Kuya! yan ba yung sa akin ang batik? Ito yata yung sa'yo. Yan na. Tumbler ni Papa. Tumbler ni Papa. Oray ko. Oras pala kayo pa? Nakikitumbler din tsaka nakikiyano si Papa. Oh. Kuya, oh. Isang po kay Mama, medyas si Papa. Nagkain na ba ng pizza si Kuya? Ay, si ano? Sando namin. Tigdalawa kami. Ito. Kumain na ng pizza si Kuya si Tita? Ha? Tignan mo din yung pangalan ng susi. Bagyan ng susi. Kumain na ng pizza. Oo. Tapos. Yung may kawit. Yung tinuro pa yun. Ano ay adyo mo kasi ka? Yan. Tapos isalansan mo lang din dito yung gamit nyo ah. Yeah. Pagkatapos mo picturean. Yeah, ano to? Yan yung sa... First bite. Oh, ito pa. Yan ba? Yan daw. Kasi doon mo na. Picture ako muna. Ay, picture mo muna dito. Tapos ibalik mo na muna yung mga sa ano na tayo sa May 1 mag-aayos ng gamit. Picturean mo na dyan o ilatag mo para makita ng mama mo. Yung mga ano muna, ganito. Sige, no? Sino yan? Yung dulo. Sama na yun. Sabi ko, isama ko na pati isang tumbler. Oo, Sabi niya, bakit dalawa yung tumbler niya? Dalawa ako ko din. Kay Papa. Dalawa lang naman yan ah. Oh. Asan ang tumbler ng bal? Ayan. Ang laki naman. Okay lang yan, tama
wait lang naman. Yung bag ko, 600 plus. Pero yung yung sa may mall, 169. Ay, 100 plus. Pinakaapak ng mga tae ko. I just wanna let her go.